Yung problema po nito pag on siya, hindi siya mag-start. Parang ano ba yun, boy? Relay lang yung marinig namin. Kaya binusisi ng aming mekaniko na bungkagin at gibain. At ito na yung nararatingan. Oh, tingnan mo. Tingnan mo yung mekaniko namin. Hindi yan nagpapakita ng mukha. Kasi official yan. Oh, ha? Takot yan sa COVID. Oh, tingnan mo. Yung findings lang namin, sinek yung relay, tsaka lahat yung wirings. Yung problema, starter boy, no? Starter yung problema. Ngayon, umaandar na daw, hindi po ba natestingan. Check ko mamaya. Sige, check po natin kung aandar na ba. Oh, tingnan nyo, umaandar na siya. Na-fix na yung error. Nang dahil lang sa mask. Kung hindi nagsuot ng mask, hindi ito marirepair. Enggak ada perlu belajar tu. As you can see po, all working na. So, we're good to go. Kunin na po nito ni Doc. So, see you on my next vlog. Thank you for watching.